Wala. Ay. Wala mo. Ma. Sarap ang hangin nila. Saan pa nag-aangin? Yan, guys. Hindi ka rin ang matagyan ni Bebeg. Kasi di ka rin kaya. Yan? Mga yan, dati. Tinanarwag ito. Ito si Maslay. Pag yung pwede mo tayo nagkakariya. Naman ng Pasko naman. Naman eh. Hindi nagawa ko ganun. Yes, pa niya na, kaya malakas. Gabi kami. Yan. Ito makatirang paka niyan. Wow, Pasko na yan. Ay, Pasko. Kaya May mas balik ko yan. hindi na gumagal na. Ito mo. Yang mo. Diyos ko. Tingkat ang balik. Kaya ko ko. Ang tataw ko ng brand. Pati nakakapoting. Kulit ko. Oo, pulo ko eh. Sarami eh. Pwede na kanya. Oo, pulo. Siyam. Po. Kakag ka ba? Kakag ka ba? Kakag ka ba ito? Diretso ka ba? Oo, diretso ka ito. Kasi malak ko eh. Malakit ka pa. Yan. Diretso ka ito, ma. Halin diretso. Yan. Yan, o. Halin ka, halin ka pa luklok. Sino mong puwag luklok? Wala. Salang yung... Yan may nalibungan ang gato, parang may ng gato sa amin. Oo. Kaya nagtato, kaya nakatupukot ko rin. Oo. Yung bagyo na yun. Oh, guys, ingat po tayo. May bagyo ha. Mga motorist natin dyan, mga BBI, wala po tayong ginagawa. Hindi po tayo magtakal lumabas para mas safe tayo. To enjoy time for our family. Yan. Ito ka rin pagsagal mo. Titigdan ma. Oh. So ngayon po ay September 23. Maulan, mabagyo, no? Ingat po tayo. Pray course, sabi nga pray course. Mag-pray po tayo para mas iwas ng Lord at pag-inom pag-inom ito. Kasi siguro pag si Baker man eh. Ako sulo na eh. Huwag kaya kayo. Hindi na sulo yan. Kaya pas ko na tamang din ang siya na pag-inom. Mura kasi eh. Ano mo kanya? Sinigri na kita na po. Wala ako rin pasko. Sa gabi mo lang, November na. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Oh, na anong bota luk. Dito ka ba? Basta. Kaya na ako. Dito ka, muna kayo. Yan, tama dito. Manita, mga parang may lower back mo. Pwede dito sa lower back. Ano ka ba? Yan. Yan. Oh. Oh. Kaya namin yan si Rodrigo. Pagulong namin. Kaya pa yata yung Rodrigo. Wala namin, no? Hindi na kan. May leche ako, may leche. Yan din na siya. Lumapit. Harap ko na mag-get.
Rain or shine, the therapy is gone. Yeah, oh. Kaya po look, ay, wow. Magpatibay po yun na. Matibay po yung kaya ng kaya, lower back. Wow, huwag ka ma. Vale. Yan. Ma, kaway ka pa. Yan guys. So guys, ngayon po ay aming lakas ng ulan dito. Ano? Grabe. Galing namin. So habang after namin mag-walk ni Madel, dito kami sa balcony niya, nag-relax. Ayan. Oh, this is my stroke patient. Wala rin na mahal, hindi na ako lala ako sa tip. Dito sa stroke patients, ha? Napakatindi. Ingat po tayo, ha? Medyo natin, lakas ng hangin, oh. Oh. Ingat, ingat. Yan, malaki itong bahay ni Madir, kaya after kami mag-walking, dito kami sa balcony, nag-relax. Yan. So, sign up na guys. Ito po, simula ng Mangkeping 2. Meron naman tayong verse ngayon bago tayo mag-sign up. Siyempre, sa ating Isaiah 41:10. Ito ay mabibigay tayo. Fear not, for I am with you, be not dismay. For I am your God, I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand. At isa pa, yung tinatawag na Mark 11:22. Have faith in God. God bless all of you guys. Tandaan nyo, iba ang may Diyos sa puso natin sa ating buhay. Napakalaga nito. This is it. Ito po, si Modelo Mangkeping 2. Dito po tayo sa Maluyos Bical Ma, alacat, Pampanga. With my stroke patients, si Nanay Bining. Ayan. Ang mabait na aking pasyente. Ayan. Huh? Ate Miley. Sige, wala ako ko. Please subscribe my YouTube channel, Modelo Mangkeping 2. Ayan. Like and share nyo po. God bless po.